nagkakasakit yung nanay namin, ilalaban po namin ito ma'am hanggat nabubuhay siya. Ngayon ang Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo para po ibigay sa inyo itong guarantee letter para po sa inyong mother na si Ma'am Leticia Matamorosa. So ngayon po, i-honor po namin ito sa inyo and tanggapin po ninyo yan. Hospital bill po yan para po makalabas na ang iyong mama. Yes po. Ngayon po, ano pong nararamdaman natin ngayon na natulungan po kayo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo? Sa totoo lang po, madam, malaking tulong po sa amin. Kasi medyo malaki talaga yung mabayaran eh. Kaya salamat po kay sa Ako Bicol, salamat po kay Congressman Elizalde po. Thank you po. Labis ang pasasalamat ni Nanay Leticia Matamorosa sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List matapos mabilis na matugunan ng ating programa ang kanyang pangangailangang medikal. Ayon sa kanyang anak na si Mayjoy, buwan ng Oktubre nang lumapit siya sa ating programa upang mabayaran ang hospital bill ng kanyang ina. Higit isang linggo na raw kasi simula nang i-confine si Nanay Leticia sa ospital at lumobo na ang kanilang bayarin. Pero ang kanyang hinaing, agad na naibigay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Bago pa man makalabas ng ospital si Nanay Leticia ay kailangan muna niyang isailalim sa hemodialysis. Po talaga, syempre ma'am, magulang mo yun, nakikita mo nahihirapan. Mas mahirap yan ma'am, kumpara sa pag didiskarte ka ng kung pambili ng gamot. Mas mahirap ma'am din yung magulang mo na naghihirap na wala ka naman may tulong na para yung sakit niya. Mahirap po talaga. Dati ma'am, ang iyong inaano po yung hanap buhay niya na binuhay po sa inyong mga magkakapatid? Ang hanap buhay po talaga ng magulang ko, nangingisda po sila. Nagtitinda ng isda. Yung tatay ko po, nangingisda. Bali siya naman po yung nagtitinda ng isda. Hanggang ngayon, yan pa rin po ang hanap buhay nila. So, siguro madam, nasa 42 years na po sila mga fish vendor po. Pagdating naman ma'am sa paghahanap ng kung saan yung financial, bali ma'am, pinagtutulong-tulungan namin. Tapos, yung iba pa pong kapatid, medyo may kita naman nagtutulungan po kami. Tapos, pagdating naman dito ma'am sa nagkakasakit yung nanay namin, ilalaban po namin ito ma'am hanggat nabubuhay siya. Kasi mahirap tanggapin kung papabayaan lang namin. Makalipas ang 5 oras ay natapos na rin ang hemodialysis session ni Nanay Leticia.
Makalipas rin ng ilang oras naming pagbebiyahe ay narating na rin namin ang bahay nila Nanay Leticia. Sa totoo lang mo, masaya po talaga ako na natulungan po kami ng ATV, ni congressman po. Kasi po, yung naitatabi namin pera po, bukod sa pinangbayad namin para sa doktor, kung baga magagamit namin yun para sa panggamot ng nanay ko, pambiling pagkain. Kaya sobrang malaki pong tulong yung ibinigay po sa akin ni ATV at saka ni congressman po ngayong araw. Kaya nagpapasalamat po ako. Salamat po, Kong. Salamat. Salamat po sa ATV.